Ayan, hello guys, good morning. So, matagal-tagal ako nangyari sa buko. Matagal ako hindi nakapag-vlog. Pero kumusta po kayo guys? Kumusta po kayo? And ako naman ay sobrang okay ng aking ngayon. Ng aking pang-araw-araw. May ganun. Actually, nag-vlog ako kagahapon sa tindahan. Pero sobrang ingay. And kasi siyempre nasa highway, diba? Kaya hindi ko na lang hindi ko na lang tinuloy yung vlog. Anyway, kamusta kayo? Matagal ko nang gusto talagang mag quick vlog lang. Alam mo yung quick vlog kasi ang dami sa inyo nagko-comment pa rin sa mga videos, kaya namimiss ko din talaga yung pagba-vlog. Pero sobrang ang dami kong ginagawa talaga as always. So anyway, so, kumusta kayo guys? Parang hindi ko na alam paano mag-vlog. Parang hindi bago ko paano i-set up yung phone. So, sobrang tagal ko na hindi nakapag-vlog. But anyway, maraming salamat sa ninyo. And ngayon palang umaga, sumama ako kay Papa sa palengke. So, today is Saturday. And ngayon lang kami nakarating, and si Papa umalis kasi sila ni Hagrid ng basketball. And nag-grocery ako sa aming pang weekly na grocery. Actually, kulang pa nga yan eh. But anyway, and itong orange, 10 pesos isa. Ayan. Tagal lang ko niya kapag grocery haul. Sarap. So, ayan siya. So, ang ginagawa ko dito guys, pag bumibili ako dito, ay hindi ako bumipili ng maganda. Kasi, yung medyo shiny pa siya kasi maasim yun. So, tinitingnan ko yung ilalim niya kung nangungulubot na. Gaya nito, pakita ko sa inyo. Pag nangungulubot yan, matamis yan. So, yan no. Kulubot yung niya. So, matamis yan. 10 pesos isa. Bali, 100 lang yung binili ko. Kasi meron pa akong apple dito. Di pa na ako. So, ayan. Lagay natin dito. Kasi lagi kami kumakain itong orange pag kasi may times yung orange, yung mga tinda sa palengke, medyo maasim. So, ayun. Diyan kami. And tawag dito, magluluto ako ngayon ng, parang naninip ako sa vlog. Bakit pa ganito? Wait lang ha. Ayan. Ibang cellphone kasi itong ginagamit ko guys. Hindi yung Oppo. Inayin ito. Pero mura lang to. Ito 145 ang kilo. Ito yung mga maliliit na manok. Maliliit siya na parts. So 199 ganito. Actually binibili namin na ham yung winner. Parang hindi ko na siya bet ngayon. Parang iba na yung lasa niya. So titindry namin tong Vida, Star at saka Vida. Tatry lang namin kaya isa-isa lang yung binili ko. Pang pang umagahan or sometimes sa gabi, pag gabi na kami nakaka-uwi. So, ito 70, ito naman is 60 ata ito guys. Binibili namin na tosino is yung Virginia na yung isa, chicken. Wala. So, ito na lang binili ko. Pork tosino, dalawa. This is kano ba to? Kalimutan ka. Basta, parang 60 din ako ng mga nalala nyo to. Ito yung mga binibili ko dati. Nakakamiss no. So, ito yung mga binili ko. Binili ako ng favorite kasi namin to. Patatas. Kasi nagkakape kami. Ito yung kinakain namin. Ito patatas. Parang yung binili ko nito. 6 ata. 5 lang pala. 4, tapos 3 ganito, yung parang eggnog, ay 2 ganito, tapos eto sa amin dalunggan, tawag dyan, tapos tawag dito, ay yung favorite ko, yung basta yun. So ayan, 10 pesos isa niyan. So bumili ako ng bali 100 pesos. Saka carrots, bumili din ako, ayan, patatas saka carrots ng maraming luya kasi ito guys ginagamit namin to sa paa ni Papa kasi merong si Papa yung pangangati niya tapos tangitim siya. So ito yung inaano ko to, pina food processor
Nilalagyan ko ng luya at saka garlic. Yun. Tapos nilagyan nyo ng konting tubig. Pinipiga ko yun. Yun yung pinapahugas ko kay Papa. And effective siya. Natanggal yung mga itim-itim niya. Kasi yung ano to eh. Antibacterial at saka ano siya. Maanghang siya. Pag nilagay mo sa yung mga ano. Ayan. So, bumili ako ng marami nito. Ito 65 pesos ang kilo nito. Nabayaran ko nito nakalimutan ko. Kasi may kasama ito eh. Ito, malakas kami sa kamatis at saka tawag dito. Yan. Bell pepper. Garlic onion. So, yun lahat yung binili ko and kulang pa yan. Hindi ko binili lahat kasi meron pa kasi kaming isda sa loob and yun yung inano ko kasi weekly na ako nag-grocery guys kasi weekly ko din kinukuha yung sahod ko kasi may sahod kami diba sa tindahan. So let me know kung gusto yung malaman kung paano namin binabudget yung pera namin dun sa aming sinasahod kasi ano lang kami talaga ngayon yung sahod namin sa tindahan talaga is only 500 pesos lang. Ayun siya best. Yan, 500 pesos yung aming sa 1 week is nasa 2,500 lang yung nakukuha ko. Pag may Saturday, pag nakaka-open kami sa Saturday, kumukuha din ako ng sahod. Pero minsan lang kami nakaka-open ng Saturday. Kaya hindi kami, hindi ako kumukuha ng, for 5 days lang talaga usually. And, yun yung, namin. So, let me know guys kung ano yung mga interest ninyo and itatry kong makapag-vlog sa umaga. Kasi morning lang talaga yung medyo hindi morning lang talaga yung medyo may time talaga ako. Kasi pag nasa tindahan ako guys, busy talaga siya. No? So, anyway, ayan. So, yun lang guys. Yun lang yung ko. Pinagkakasya ko lang yung kita namin doon sa akin sinasahod. And, meron din kaming kita sa wait lang. So, ayun. And, busy kami today guys. Kaya maaga kaming nag-grocery, namili sa palengke kasi meron kaming i-renovate namin yung tindahan. Wow, rin pa ako maka-renovate naman. Hindi naman renovate. Parang meron na kaming konting i-improve dun sa tindahan. And, bihira na talaga ako makapag-vlog. And, so, bukas is Sunday. Malamang kasi Saturday ngayon, di ba? So, bukas is Sunday. Whole day kami sa church kasi, lalo kung kumustahin nyo ako guys, sobrang okay na okay ako kasi I'm with the Lord na talagang na kami, surrender na kami kay Lord and talagang Christian na talaga kami. And born again Christian and also yun. So bukas meron kaming ang tawag dito volunteer kami ni Papa sa Next Gen yun sa mga bata sa church. So then kami volunteer. So the whole Sunday 3rd and 4th and kung merong 5th Sunday doon kami volunteer. So whole day kami doon kasi morning 9 AM and 12 PM na session is doon kami. So by 3 PM saka pa kami nagcha-church kasi dalawa lang morning at saka lunch time na service. So yun, kaya nakakawi kami dito pag Sunday is mga hapon or gabi na. So, lang naman yun sa first and second Sunday naman, wala kaming volunteer na gagawin. Hindi kami mag-volunteer. Iba yung nakaschedule doon. So, yun yung namin guys. So, pag Sunday talaga, sa church talaga kami, hindi kami wala kaming, walang work. Wala talaga guys. Sabbath day talaga yon. So, yun. So, let me know guys kung ano yung mga gusto na yung itanong, gusto natin yung pag-usapan natin. And, marami akong may update sa inyo naman. And hopefully na kasi parang ayoko mag-vlog kasi nga dami kong ginagawa. But, my heart is, parang
inaano ko ni Lord na I have to share this para maging platform ko. Gusto ko maging platform yung channel ko sa, alam mo yung ano, mga wins ko sa buhay, mga wins at saka yung mga ano ba, basta ang dami kong iniisip, kaya pinag-pray ko talaga kay Lord talaga ito pagbablog na ayun, maging platform ko siya, na magamit ko siya na para ano mo yung ma-please ko din si Lord. Ito yung maging way ko na makapag-share din about God. So yun, kami ka na sinabi. So yun lang guys, salamat sa panonood, and maraming salamat sa paghihintay palagi sa akin kahit lagi akong nawawala. And hopefully this time makapag-vlog ako kasi kahit at least once or twice a week, no? Kasi mahirap din yung araw-araw guys. So once or twice a week sana makapag-vlog tayo, no? So salamat sa panonood. See you in my next video guys. Paalam.